Show, guys. Show. Bukain na. Ay, kagamabili po. Pamana ko sa ito. Gandahin man. Hawang bonahan na lang. Ang pesaw ka, sabit. Yun man. Ano sa mood po niya? Hawang mo. Oh shit! Oh my God! Mahal ba ito? Tatis na. Tita. Habat Yin man. Punong bukan siya na. Ay, man, wala. Wala, Oh shit! Oh my God! Paano? Masuksin ka lang. Kinrespect man. Hawin! Punong bukin po ni siya na. Diyan pa niya. Hindi, ang magsama ka dyan. Ay, man. Ay, Punong bukan siya na. Punyawan ng buwan. At pusay. Run.